oink, oink. Ikaw ginag mo naman eh. Ayan guys, we're currently here at Burnham Park. Andito kami nagsasagwan lang kasi we're bored eh. Okay. Ayan, so si Mami super enjoy kasi hindi nakatulog. Ang isang martyr ay nag-i-insomnia. Andito pala ang isang membro ng tatlong martyr. Gumborza. Short for Aimee. And Kaya ayan, Sheila. so far nag-i-enjoy naman si Putad sa pagsasagwan. Yeah, Rex Sagwan. Yeah, kasi mukha din siyang sagwan. I really like going into deep. So yun, and exploring around Baguio City, and maybe later pupunta naman kami ng hindi pa namin maganda alam. dito? Bakit po nagustuhan dito sa Baguio? Walang choice. Okay, umuwi ka na. Malamig. Mahulog ka ba na? Okay. Jaime, sa maingon. Nga nata sa Baguio, signal number 1. Hi guys, we're here sa Baguio. May nagsasagwan. Isang swan. O diba, kabalo siya sa may padong. Ipag-hinay sa mga One eternity later. guys, quick update. After 1 million years, andito pa rin kami nagsasagwan at paikot-ikot lang kasi hindi naman marunong magsagwan ang kasama namin. Ayan. Ang saya lang. Ay, anak, di ay Hey guys, it's just a quick update. Andito naman kami ngayon sa Camp John Hay. So nagpasyal-pasyal lang kami dito guys, and counting pictures and counting videos for the reels. Kunting pasyal, lahat pictures. And of course, Ikapoy na ko guys. talagang Hindi man ako nag-chaperon. huwag yung makinig sa kanya. Huwag yung siyang isipin. Kunting No, it's kunting their na lang. it's their first time in Baguio, so we have to make sure na All out. magamit talaga namin yung lahat ng oras dito at hindi masayang yung pagpunta Yeah. nila. Wala pa may tulog guys. Actually, it's Pero my ang third isa- time here, pero
It's my first time na pumasok dito sa Secret Garden. Pero huwag niyong sasabihin kasi secret lang yun. Oh, mga tanga. So, come on. We are here at the Secret Garden. So, huwag natin sasabihin. Tita, makikistorya. Sign language lang po. Pag secret ba din sulti? Sign language lang po. Siya po yung pinakamabait sa lahat ng mga Lucifer sa kalibutan. Sabi dito, please Please mind mind your your- own business. Step. This is the secret garden with the secret person and the secret child and the secret PA. Secret lang niya. So ayan guys, kasalukuyan kami nasa Diplomat Hotel. Pinaka the best. At supposedly hindi kami pupunta dito kasi ang original plan pupunta kami ng Mirador Heritage. Thank you, kuya. Kaya lang yung taxing sinakyan namin dinala instead na sa Mirador Heritage, dinala kami sa Diplomat Heritage. Thank you, kuya. Shout out. Late na namin na-realize na nasa Diplomat. Thank you, kuya. Shout out. Hey guys, it's our last day in Baguio with Mami Aimee and Potas. At your service. So kakagaling lang namin Kakakain lang po. kakagaling lang namin kumuha ng ticket pabalik ng Manila, and tomorrow is our flight. Yeah, Joy Bus. Joy Bus. Joy Bus. Yeah, and the fare is 576. That's Genesis Deluxe. At ngayon, nagbabalik na naman kami sa Burnham Park kasi gusto nila ulit matulog sa bangka. Actually, nag-practice yung pajak-pajak. O magpadyak na. Para gusto na lang din may kapajak ato ni classmate. May ganyan, respeto kasi saray nakatulog. So magpapadyak na naman kami ngayon. But as in, super enjoy naman kami noon. Na-feel namin yung saya. Talagang masaya kami. Ang saya ka bonding. Ayan. Enjoy kami sa saan tawag ato kasi itong market? Baguio, Turbalo. Sa night market. And kagabi, nagpunta kami ng night market. Kasi nung isang gabi, walang night market. Tsaka may na naganap. May alita na naganap kaya hindi nakapag-vlog. Hey guys, we're back. Pauli na mi og Manila. Na maginani lang mi. So, ang Hi, ating guys. driver for today, name po, name Irish Baron. Dito si Kuya. Anong pangalan mo, Kuya? Rafael. Single? Bawal ni Rafael. Okay, may nakilala tayong Ekal. Next na naman, ano na naman? Kalang, marag. Nakakahingal. Kalang ha? Nakarin na namin to guys. So, anong masasabi mo, driver? Pagod na.
Mabuti pa yung nasa unahan eh. Oh, anong masasabi mo, passenger? Enjoy. Yun lang yung masasabi niya. Si Mami, kina. Di mo ko sa drive ang sa pagpadjak ng good na day. Ay, sabi ni bukas lagi. 1, 2, 3. Oh. Masig naka-break. Charot lang. Guys, naputol na yung ugat namin. Naputol na yung ugat ko. Guys, donate naman tayo ng ugat. Kahit, Wato isuda, uy. Ano din yung Istorya, di mo Tagalog. Hello! Hi! Sige kasi 1, 2, 3. Let's go. At sa wakas, Tulog kita mo sakay. dito kami hindi nag-aaway. Yun. Yan, Mami. Hindi magsalita ka, huwag kang mag-wait and wait. Okay lang. Huwag naman. Okay rin na natin sa nag-drive. Hindi namin nakita yung mukha namin. Malapit na kami sa Manila. Pumunta na kami ng Rizal Park. Let's move na pa. Natuto na po sila. Hindi na kami nag-aaway. 1 hour lang. Let's move. Hi! So we're doing some challenge. Mukbang. Ilang minutes na? Ilang kami? 1.5 rin kaya. Ay, 30 minutes. 30 minutes na ba? 30 minutes po. Okay. Jimmy, magsalita ka. Sayon, anong masasabi mo? Hello, Sayon. Then, camera. Eh. Yan, kinang career. May break? May break na maganap. May break off pala. Ang galing ng driver namin. Naroon ng pag. Sabi ko. Ang driver po namin May listen mo sa to. Okay rin na, Sayon.